Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, I received a PR package from Vice Cosmetics, and ito yung kanilang bagong product, which is the Flawlezza concealers. Actually, last month ko pa siya na-receive, last June. But anyway, this is my review for the Flawlezza concealers. So, ito yung PR package guys. Ayan, hindi ka siya sa framing ko, pero ito, sobrang laki niya, and napaka-bongga. Para siyang malaking phone. Ayan. So, sabi dito, Vice Flawlezza, find your match. All you have to do is swipe right for Flawlezza. Dito yung ganda for all. Ayan. Pag open mo, so tinanggal ko na yung card kasi ito yung makukuha mo dito. And right here, dito sa kabila, dito nakalagay yung mga concealer. Tinanggal ko na rin kanina kasi ginamit ko na nga. Meron silang for fair skin, light skin, medium skin, and deep. Meron siyang 4 na category. So, I'm sure na makakahanap kayo ng shade nyo dito. Tapos, dito naman sa last na lalagyan is dito nakalagay yung sponge. Okay, so let's see muna yung details dito sa kanyang card. So, this is the Flawlezza Creamy Matte Liquid Concealer. It's creamy, flexible, and weightless. A collection of liquid concealers that help perfect and even out skin. Its lightweight, silky texture glides onto the skin smoothly and blends out seamlessly for an effortless, natural finish that lasts all day. And meron din siyang skin-loving ingredients, which is sodium hyaluronate. Tama ba? Hyaluronate. Aids in promoting skin hydration by attracting water onto the skin so skin may look healthy and plump. Argan oil, known to be rich in fatty acids like oleic acid, which are known to support dry skin from aging and help support skin moisture. Vitamin E, known for its antioxidant and anti-inflammatory properties. So, ang price niya guys is 245 pesos. It's paraben-free, cruelty-free, and vegan. And available siya in 8 shades. So, ayun nga, meron siya for fair skin, light skin, medium skin, and deep skin. So, ito yung product, guys. Yung packaging niya is yung acrylic tube. Nakaprint sa mismong tube niya yung brand and yung name ng concealer. Yung shade name naman nasa bottom. So, malaki siya, guys, para sa concealer. Medyo chunky siya. Yung applicator niya ngayon lang ako nakatry ng ganito. Flat siya and then mahaba. Okay din siya sa akin pang-apply ng concealer kasi mas malaking area yung nasasakop niya, lalo na sa under eyes. So, bago tayo pumunta sa formula ng concealer and yung review ko sa kanya, punta muna tayo sa blending sponge. This microfiber sponge helps blend out cream or liquid-based products. It absorbs minimal product to ensure maximum use of your formulas and a Flawlezza finish. Okay, so ito yung sponge guys, and meron tayong ganda facts dito na nakalagay. Sabi dito, it's slanted edge for precise application along delicate parts of the face such as the cheekbones, jawline, and nose wing. Arch-shaped side for blending of products on large portions of the face such as the forehead, cheeks, and neck. And the tapered end
for easy application on hard-to-reach areas of the face such as the inner corners and sides of the nose. So, how to use: dampen the sponge and gently bounce on the skin to blend out cream or liquid products. Wet use for liquid concealer, liquid foundation, creamy blush, and other liquid products. And for dry use, you can use it sa blush, contour, highlight, and loose powder. Guys, meron siyang microfiber na coating. So, these dense microfibers allow for this soft, bouncy sponge to effortlessly and seamlessly apply a wide variety of products from liquid foundations to powder blushes. So, ang price nito guys is 295 pesos, which is not bad for a sponge. Tsaka gusto ko din yung kulay niya. Maganda din gumamit ng ganitong microfiber sponge kasi hindi niya masyadong na-absorb yung liquid product. Sobrang gusto ko yung pagkaka-design nitong sponge na to guys kasi double-ended yung flat side niya. Ang ganda niya guys kasi hindi siya sobrang matigas. Saktong-sakto yung pagka-bouncy niya, hindi rin siya sobrang lambot. Kasi napapansin ko pag sobrang lambot ng sponge, parang ang lakas niyang mag-absorb ng foundation. So ito, microfiber na siya and then saktong-sakto lang din yung pagka-firmness niya. Hi guys, balik na tayo dun sa review ko about this concealer. So, sabi dito, it's creamy. Yes, it's creamy. Flexible, hindi ko lang sure kung anong ibig niyang sabihin sa flexible. Maybe sa shades niya kasi meron siyang 8 shades which I love kasi alam niyo, hindi lang siya 2 shade or 4 na shades, pero meron siyang 8 shades na makakahanap ka talaga ng babagay sa skin tone mo. Kahit sa mga Moreyna dyan na kadalasan, yun nga, sila yung mas nahihirapang humanap ng shades nila, lalo na pag local brand. So, maganda tong ginawa nila na very wide yung shade range nila. And then, sabi dito, it's weightless. Yes, it's weightless. Napakanipis lang ng formula niya, guys. Very lightweight. And yung pigmentation niya, guys, masasabi ko na nasa medium lang. I think, guys, babagay talaga siya sa may mga oily skin. Kasi sobrang matte talaga ng finish niya. Kaya nag-set siya, guys, powdery matte yung finish niya. Pag pinil niyo talagang parang powder, pero hindi siya nag-move kapag binlend niyo. Kaya bagay talaga yung sponge na ginawa nila. Kasi mas okay sa akin na ipang blend yung damp sponge for this concealer. At saka isa pa palang napansin ko guys, nag-o-oxidize siya. Tingnan nyo to, mas dark na siya ngayon. Ito yung shade na ginamit ko sa under eyes ko. See, mas dark na siya. Kaya pag bumili kayo, dapat mas lighter yung kukunin ninyo. So dito sa shade card, ito yung shade ni Vice. So pansin ko, lahat nung shade is yellow undertone. So, bagay na bagay talaga for Filipina skin tone. For longevity naman, guys. So, in-apply ko siya kaninang 10 AM. And, ngayon ay 3 PM na. So, may mga 5 hours na rin. Tsaka, pinagpawisan ako ng bongga kanina sa baba kasi ang init ngayon. Tapos, biglang umulan. Pero, so far, yung sa under eyes ko, okay naman siya. Pati yung dito sa mga acne scars ko, okay pa din. Medyo nag-light lang ng konti. So, yun, so far, okay naman siya. Wala naman ako nakitang cakiness. So, for me, okay naman siya. Ginagamit ko siya actually na itong mga nakaraan for my makeup looks. And, ginagamit ko siya kasi nipis lang ng formula niya. As in, parang very lightweight lang siya. Kaya, pinapatong ko lang siya on top of my liquid foundation. Yung medyo hindi ko nagustuhan sa kanya is sobrang bilis niyang mag-set. So, pagkalagay niyo, dapat i-blend nyo siya agad. Hirap na talaga niyang i-blend kapag nag-set na siya. Marirecommend ko rin pala guys, itong sponge nila. Maganda siya. Gustong-gusto ko yung shape niya. Tsaka hindi siya masyadong nag-absorb ng foundation. It's available siya online and in stores sa Shopee, Beauty Manila, vicecosmetics.com, syempre, and sa Lazada. Sa stores naman, available din siya sa Watsons, sa Vice stores, and sa The SM Store Beauty section. And guys, follow nyo na lang sila sa kanilang social media account to know more about their brand. So that's it guys for my Vice Cosmetics Flawlezza Concealer review. If nakatulong tong video na to guys, sana i-click nyo naman yung like button and mag-subscribe na rin kayo if hindi pa kayo nakakapag-subscribe para updated din kayo sa mga bago kong videos. So that's it guys. Thank you so much for watching and I'll see you next time. Bye!